morning, Char. Our second day in Gudauri. Umalas yung isa kayo na kaibigan kasi nga ako sa magmuni-muni. So, kumakain kami ngayon ni Sheena. Hi, friend. Ano inuulam mo? Tsaka ako naman to. Kaya morning nga, diba? Manok, tsaka maling, bao namin. Wow. Ganyan talaga. Nagtitipid na nagala. So, breakfast muna bago kasi mag-outfit. Watch out ang outfit namin mamaya, guys. Hahabulin ako ng... kahit walang ligo muna kasi nga. Kasi nag-fog sa labas. Tingnan nyo naman. Makita ko. Maglakad-lakad. Kaya saglit lang. Ganon, kain mo na. And then outfit. And then, gala. Ganon. Bye! Day 2 sa Gudauri. Ayun, papunta kami ngayon sa... Wala ito masyado. Papunta kami ngayon sa Chorva. Ito na yung outfit. Huwag mo na sa... Hindi. Mahirapan siya. Dito. Struggle is real. Saan tayo maglalaro ng... Diyan. Puro white. Mas mahaba yun. Pero halata yung kilay ko So we're going to the moon, Char. Guys, makapapray ng snow. Outfit is real. Ay, dito pa picture sa may Christmas tree. Side lang. Stranded tayo. Pin, ang ganda mo sa ano mo. Di ba, te? Tignan mo. Guys, tapos ng picture yan. Pag after natin dun, tubig. Yan guys, tapos na kami mag picture. So balik muna kami per much. Ha? No. Hi, good morning. Afam! Ayun. Tapos. Ay, doon pala. Picture mo dito pala, friend. Halika na. Punta muna kami sa isang magandang spot na maraming snow. Doon. Oo. Dapat ibang naman ko. Pabalik ka kami para mag-change outfit kasi pupunta kami sa Japan. Ang ganda nga dapat dito. No? Ni hao. Ayun. Gusto nyo makita dito, sinabi ni Carigor. Okay. Hindi dyan, dito. Ito pala, sabi na pala. Ito po yung stayhan namin. Feel ko, diyan yung gourd.